ako ng motor nila. Talaga nagkakaano. Diba? Mga big bike. Mula sa taas, sa gilid ng daan, pababa dito, papunta sa may pinaka-park nila dito. Sa may tangke yata yung historical na sabi ano yun, hindi ko na-picturean. Ayan. Ito yung kabuuan. Diba? Para siyang Baguio, diba? It feels like Baguio din. Kasi malamig din talaga yung klima. Although mainit, masakit yung init talaga, grabe. Pero yung lamig na para ka naka-aircon, oh yun, ito siya, from here. Yan nakikita niyo dyan, yung view, diba? It looks like Baguio talaga. Dami ding pines, diba? So, pababa din ako, papunta doon sa mga upuan doon, diba? Ito. Ito na yung surroundings. So, diba? Ang ganda. Oh, the mountains. Green, nature. Sa nature, ito yung backyard. Mataas, hindi rin makakayanin ng sasakyan, baka mag-slide. Pero 4x4 po, na sasakyan, kayang-kaya po. Mga motor din ho, hindi siya nakakakyat. Si ano pa lang. Hindi pa sementado yung daan. Pwede siyang mag-slide. Ito, daan pa baba. It looks like Baguio. It feels like Baguio na rin. Meron din silang mga designated toilets, CR. Ito. Pero medyo mahaba-haba ang pila. Masagap na signal. Ito ang aking unika iha na masuplada. Oh, yan na yung tangke, diba? May entrance po dito, 20 pesos per head. Pero pag may dala pong food, additional 10 pesos lang po. Saka bawal pong magkalat. No, ito po yung tank kung saan, ito sabi niya, yung tank na nagamit noong time na siguro na World War, diba? World War. Di pala, Pilipinas War. Ano ba yun? Japanese. Char-char. Daming talagang tao. Yan na yung apo at saka si Mr. Ang lamig din. Ang daming pines. Say hi. Say hi, baby. Hello. Hello, hello. Oh. Mamaya tayo mag-picture dyan sa tangki-tangki. Let us feel the breeze. Oh, Maliko. Maganda rin talaga yung view. Meron din siyang picturean doon sa may taas ng puno, diba? So, dito lang tayo. Magpapalamig tayo. Let us see kung anong meron dun sa baba. Ang daming tao. It's Sunday. Much. Kaya maraming tao siguro. Doon, daming pines. Wow. Nature lover talaga dito. Ayan. Meron pa pala doon sa baba. Papunta doon sa baba. Pero
para makakuha ng view dun sa mga mountains. Uy, ang lamig. Hindi ako nakasweater, naka-jacket actually. Wow! It feels like Baguio.